At nagbabalik si Kim Chino para alisin ka dyan sa situationship mo ngayon kasi ako ang papalit. Uy, kaya kong palitan yung situationship mo pero ang pinagkaiba namin, hindi ako takot sa commitment. Diba? Subukan mo. Mahal. Tara. Anyway, balik Chinitox tayo, mahal. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Di ba nga, ibibigay ko ang 3 dahilan kung bakit uso ngayon ang situationship. Recap na tayo, mahal. Sabi ko una, uso ang situationship kasi takot sa commitment. Alam ko yan. Maraming ganyan. Yung gusto ng kilig, init, pero ayaw sa label at responsibilidad. At ang pangalawa naman, sabi ko kanina, uso ang relationship. Ang pangalawa naman, uso ang situationship kasi convenient at instant connection, 'di ba? Yung iba naman talaga, totoo lang, mahal, bored kasi sila sa buhay. Gusto nila ng companion, gusto nila lang kausap. So kapag ikaw ay na-fall sa situationship, usually sasabihin niya na pwede bang enjoyin lang natin kung ano yung meron tayo. Diba? Yung gusto lang talaga nila magpalipas ng oras. Gusto lang nila talagang mawala yung boredom nila. At ikaw namang tong marupok, hinahayaang maging pastime ka niya. Yan tayo no? Diyos ko po. Anyway, mahal, ang pangatlo't panghuli naman, eto na nga, uso ang situationship kasi emotional uncertainty or nasa healing phase pa. Eto na yon. Eto na yung mga taong hindi pa buo, hindi pa magaling yung trauma sa ex nila, na kung saan hindi pa sila ready talaga sa relationship na kung saan may commitment at may label. At kung narinig mo to, utang na loob, mahal, ihanda mo na yung sarili mo sa trauma. Uy, mahal, yan yung nakakatakot Nakakatakot yung mga taong ganyan. Yung sabi, nasa healing process, kailangan ko ng kausap, kailangan ko na masasandalan kasi ikaw ay ginagawa niyang rebound. Tapos, mahal, invested ka na, na parang gusto mo siyang pagalingin, gusto mo siyang maging okay, gusto mo siyang tulungan, at as time goes by sa relationship nyo bilang situationship na walang label, ay talaga nga namang na-fall ka na, pero siya unting-unting gumagaling at nare-realize niyang mahal niya pa ang ex niya. Kaya ang ending, mahal, pagkatapos mong pagalingin, babalik sa nanakit sa kanya at sila ang may happy ending. Ikaw, nga. Mahal, siguro dati kang sa past life mo, siguro dati kang doktor. Diba? O kaya mekaniko, kasi magaling kang kumumpuni at magpagaling ng mga taong sira, at kapag okay na sila, iiwanan ka. Anyway, mahal, sana naliwanagan ka sa usapang situationship natin sa Chinitox tonight. At sana kahit uso ang situationship, huwag ka nang sumabay. Huwag ka nang makitrending. Doon ka na sa relasyon na kung saan masasabi mong iyo talaga yung tao, sa relasyon na pwede mong tagalan at eventually kayo ay magkatuluyan. Kung sinisimulan mo, 'di ba, na jowain yung chinito, radio DJ, tapos palangiti, ay nako, true love. Kim Chino na yun, Anyway, mahal, maraming salamat. At muli, ako ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanap-hanapin mo. Mahal, susunod na po ang Basa Princess ng Love Radio, Rocky Terra sa kanyang programang Rocky Secret Files. Kaya manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic. Metro